Magandang araw mga bata! Para sa ating unang araw, pangangalaga sa kapaligiran sa pamayanan. Tingnan ang mga larawan. Alin ang gusto nyong tirahan at bakit? Ano ang ginagawa ng mga tao sa malinis na pamayanan? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga gawain ng pamayanan sa pangangalaga sa kapaligiran at kung paano ito nakatutulong upang maging ligtas at maayos ang ating pamumuhay. Ano ang pamayanan? Ang pamayanan ay lugar kung saan tayo nakatira kasama ang ibang tao. Mga gawain ng pamayanan sa pangangalaga ng kapaligiran. Pagtatanim ng puno at halaman. Pagsasagawa ng clean-up drive. Wastong paghiwalay ng mga basura. Paglilinis ng mga kanal. Pagsunod sa batas pang kalinisan. Bakit mahalaga ang pangangalaga sa kapaligiran? Naiiwasan natin ang sakit. Naiiwasan ang baha. Mas presko ang hangin. Mas ligtas ang mga bata. Ang pagiging mapagmalasakit ay ang pag-aalaga at pagprotekta sa ating kapaligiran. Basahin natin. Ang malinis na barangay ni Liza. Nakatira si Liza sa isang barangay na malinis at maayos. Tuwing Sabado, may clean-up drive ang mga tao. Sama-sama silang naglilinis ng kalsada at nagtatapon ng basura sa tamang lalagyan. Isang araw, nagtanim sila ng mga puno sa gilid ng daan. Pagkalipas ng ilang buwan, naging presko at maganda ang kanilang lugar. Napansin ni Liza na bihira na ang nagkakasakit at wala ng baha tuwing umuulan. Naisip niya na ang pangangalaga sa kapaligiran ay nakatutulong upang maging ligtas at maayos ang kanilang pamumuhay. Saan nakatira si Liza? Ano ang ginagawa nila tuwing Sabado? Ano ang naging pagbabago sa kanilang barangay? Ano ang naisip ni Liza tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran? Ang pangangalaga sa kapaligiran ay nagdudulot ng ligtas, malinis at maayos na pamumuhay para sa lahat. Gawin natin. Piliin ang tamang sagot.
Alin ang gawaing nakatutulong sa kapaligiran? Ang clean-up drive ay ginagawa upang kapag malinis ang pamayanan, ang mga tao ay ang paghihiwalay ng basura ay ang pagtatanim ng puno ay nakatutulong sa gawin natin. Isulat ang tama kung wasto ang mga pahayag at mali kung hindi. Ikalawang araw, pangangalaga sa kapaligiran ng pamayanan. Mag-thumbs up kung ang pahayag ay tama at thumbs down kung hindi. Pagtatanim ng puno at halaman. Pagsasagawa ng clean-up drive. Wastong pagtatapon at paghihiwalay ng basura. Paglilinis ng kanal at paligid. Pagsunod sa batas pang kalinisan. Ano ang ginagawa ng mga tao sa larawan? Bakit nila ito ginagawa? Ano ang mangyayari kung walang maglilinis sa pamayanan? Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano natin maipahahayag ang mga gawain ng pamayanan sa pangangalaga sa kapaligiran at kung paano ito nagdudulot ng ligtas at maayos na pamumuhay. Mga gawain ng pamayanan sa pangangalaga sa kapaligiran. Paglilinis ng kanal at paligid. Pagtatanim ng puno at halaman. Pagsasagawa ng clean-up drive. Wastong pagtatapon at paghihiwalay ng basura. Pagsunod sa batas pangkalinisan. Kapag malinis ang kapaligiran, naiiwasan natin ang sakit. Naiiwasan ang pagbaha. Presko ang hangin. Masaya at ligtas ang mga tao. Basahin natin. Ang sama-samang paglilinis. Nagkaroon ng clean-up drive sa barangay ni na Marco. Sama-sama ang mga magulang at bata sa paglilinis ng kalsada. Ang iba ay nagwalis, ang iba naman ay nagtanim ng puno. Matapos ang kanilang gawain, naging malinis at maayos ang kanilang paligid. Hindi na bumabara ang kanal tuwing umuulan. Mas naging presko ang hangin.
Natutuhan ng mga tao na ang pangangalaga sa kapaligiran ay nagdudulot ng ligtas at maayos na pamumuhay para sa lahat. Ano ang ginawa ng mga tao sa barangay? Sino-sino ang tumulong sa paglilinis? Ano ang naging resulta ng clean-up drive? Ano ang natutuhan ng mga tao? Ang pangangalaga sa kapaligiran ng pamayanan ay nagdudulot ng ligtas, malinis at maayos na pamumuhay para sa lahat. Gawin natin. Piliin ang tamang sagot. Alin ang nagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran? Ang clean-up drive ay ginagawa upang kapag malinis ang pamayanan, ang mga tao ay ang paghihiwalay ng basura ay ang malinis na kapaligiran ay nakatutulong upang gawin natin. Isulat ang tama kung wasto ang mga pahayag at mali kung hindi. Ikatlong araw, pakikibahagi sa pangangalaga ng kapaligiran. Ano ang ginagawa ng mga bata? Kaya ba ninyo itong gawin? Paano kayo makatutulong sa inyong pamayanan? Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano tayo makapagbabahagi sa mga gawain ng pangangalaga sa kapaligiran gamit ang ating sariling kakayahan at kung bakit ito mahalaga sa ating pamumuhay. Ano ang pakikibahagi? Ang pakikibahagi ay pagtulong o pakikiisa sa isang gawain. Bilang bata, maaari tayong tumulong sa pamamagitan ng pagtatanim at pagdidilig ng halaman, pagtatapon ng basura sa tamang basurahan, paghiwalay ng nabubulok at di nabubulok, pagsali sa clean-up drive, pagsunod sa mga alituntunin sa kalinisan. Kapag nakikibahagi tayo, nababawasan ang basura, naiiwasan ang baha, naiiwasan ang sakit, nagiging ligtas ang kapaligiran, at nagiging maayos ang pamumuhay. Ang malinis na pamayanan ay nagdudulot ng ligtas at maayos na pamumuhay
dahil ang mga tao ay malusog at ang paligid ay kaaya-aya. Gawin natin. Piliin ang tamang sagot. Alin ang paraan ng pakikibahagi? Kapag malinis ang kapaligiran, ang pamumuhay ay ang cleanup drive ay naiiwasan ang patlang kapag malinis ang paligid. Ang pangangalaga sa kapaligiran ay tungkulin ng gawin natin. Iguhit ng buong puso kung wasto ang pahayag at biyak na puso kung hindi. Ikaapat na araw, pagiging mapagmalasakit sa kapaligiran. Mag-thumbs up kung ang kilos ay tama at thumbs down kung hindi. Pagtatanim ng puno. Pagkakalat sa kalsada. Pagwawalis ng paligid. Pagtatapon ng basura sa ilog. Paghihiwalay ng basura. Ano ang nararamdaman ninyo kapag marumi ang paligid? Ano ang pakiramdam kapag malinis ang kapaligiran? Ang pagiging mapagmalasakit ay pag-aalaga at pagprotekta sa ating kapaligiran. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano tayo magiging mapagmalasakit sa ating pamayanan. Sa pamamagitan ng pangangalaga sa kapaligiran at kung paano ito nagdudulot ng ligtas at maayos na pamumuhay. Ano ang pagiging mapagmalasakit? Ang pagiging mapagmalasakit ay pagpapakita ng pag-aalaga at pag-iingat sa tao, bagay at kapaligiran. Bilang bata, maaari tayong magpakita ng malasakit sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan. Paglilinis ng paligid. Pagtatanim at pagdidilig ng halaman. Pagsunod sa mga alituntunin sa kalinisan. Pagpapaalala sa iba na huwag magkalat. Ang pagiging mapagmalasakit sa kapaligiran ay nagpapakita ng pagmamahal sa pamayanan. Ito ay nagdudulot ng ligtas at maayos na pamumuhay para sa lahat. Gawin natin. Piliin ang tamang sagot. Alin ang nagpapakita ng malasakit sa kapaligiran?
Kapag malinis ang kapaligiran, ang pamumuhay ay ang clean-up drive ay naiiwasan ang patlang kapag malinis ang paligid. Ang pagiging mapagmalasakit ay nagpapakita ng gawin natin. Iguhit ang buong puso kung wasto ang pahayag at sirang puso kung hindi. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muling pag-aaral ng asignaturang GMRC. Paalam!